Hoy, Bruno. Bron, sige ra magakatuog da, Bruno. Pwede mo mukha na ninon. Oh, sige ka na. Usam na siya. Lansunes. Pilar mo na kabuk lansunes din tao, no? Kagamay mo kayo na. Ah, bawal ang lansunes nimo. Uni akay mukhaon mo kanila lansunes nga bawal mo kana. Ha? Aw para dili kay ka kuan sa lansunes kanilang gamay oh. Dili ka dako. Warong di ka kayo. Para di kay ka kuan sa lansunes. Bawal mo kana sa doktor. At least makatilaw ka lang na ka dako. Sakto na. Igo na. Lami. Tamis pa de. Uy, kanara, ay na palabi kay bawal sa doktor na. Katura. So may dagan dito sa eskwela na. Kapoy. Sindi yung trabaho dito, daro ka kay kapoy mo. Gaan naman na, chokro may mo yung kurang. Chokro yung mata. Hindi to. Halag nagkagumot na niya mga bata. Magsige na gyapon ka. Sag ang mga bata, di na ngayon mo maproblema ka. Sana all. Hindi mo rin ng istorya ha? Ito, kumihan dito. Dahil, di maminaw sa gitan. Oh no! Ano naman lagi na? Hilom na po, hilom. Hilom na. Taon-taon balik mo po. Ano? Mga bata pa man, pila may edad ng mga bata ni mo? Lagi pwede kayo dapat mag-leksyon gani. Duwe, interaction. Ano kung gano'n mga bata? Agay ko Di sa mga bata. ta matuhay leksyon kay naman ni diba? Hindi na yung mga bata karon dili magsaba. Salidahay kingkoy. Kingkoy ba mga kingkoy nga salidahan ni muna yung bata aron mahilom. Pag makingkoy na kay mga pilayda na nila. Wala na kayo pa na sila siguro ka kung anong mga kingkoy. Di kingkoy mo yung pasilida aron nga dito. Sa dindot. Salida. Nah. Yung mo nagkapoy kay ron. Ha? Ay, kapoy. Oh no! Kapoy, gutom. Video. Wala na po tayo. Ay, kapoy, gutom. Ayan.